Dear Mr. Longley. Rabihin, Pilar. Maturutan. Maturog kalatan. Agbuyak pa dito cellphone ko. Itay ka pa yung agbuy-buya iti cellphone mo. Arakupan ka man, kidi. Agat arak ka. Ay na. Nakainumak labasit. Naggapuang amin ni Talon. Dahita ti jak kayat apayud mo. Anya? Nangag mo timbagak. Ni. Apay nga eh. Tinalikod anak mo tayo. Maturog ka ket din. Agbuyak pa dito cellphone ko. Mabayag ka di pa'y day talutlutun nyo, anak ko. Mabiitan tatang. Mabisin kayo ka din. Huwag nga rod. Masapak ngamin amapan ijay talon. Nagagat kayo talaga tatang. Kasapulan anak ko. Ay, hungayam. Tinayo ngay. At dadi talikod ti balay. Busy met. Anya? Inasitgak itay. Kat inong tanak pay. Anya ayat aramiden na. Agsilsilpon manen. Ay, amangan wag buy-buya manen. Saan? At damot ka sarsarita na. Anya? Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na tatang. Kat no damagan mi. Agungat met. Bayan yun, anak ko. Kasaritak to tinayo. Agsarita ta ko, Pilar. Ibagam adagos no nya ti ibagam. Apay ka di akas takamagten. Ay, nagado adramam. Busy ah. Busy ka nga cellphone? Sanak abis-bisitan, Ruben. Ibagamon no nya dayta. Mabaybay am samot ang tiburidak ta. Nakadungdung ritan. No masikuran ka, disikan timang padigos. Ado nga ron ti trabaho kay J. Talon. Kan, apay nga agungot ka dagos. Gaputa makapaungot ka! No awan importante nga ibagam, panawanak ditoy. Pilar, saan ka kumamot nga aglaaw Mabalintam ti agsarita itinasayaat. Tila ang kayat ko, saan mo kumamot abaybay anti anak ta. Nang runa dagiti dua, tababasit dapay. Makapabwisit ka! Ti kayat mo lang ti masursurot. Anyat kayat mo sawan? Maumuuma akon nga gawawir ka dagiti anak ta. Mabanbanog akon. Ngamjay ipagpagatang ko kan ka, aging gaita, di mo pala nagatang. Pasensya ka kuman. Awan pa'y nga rod kwarta ang maigatang itibaro a cellphone mo. Sinurot nakmat dito italtalo, nanan. Wan, anak ko. Kaya't ka kumakasarita itinasayaan. Sige nga rod, ito gawyo pa'y. Nanan, kasla importante ti ibagayo Kaya't ka akasarita ditoy. Tadyak kayat nga dasabali ang makangag. Anya ka dito ibagayo, nanan. Amo kasaan mo amang mangag dagiti sayang gusang dito'y lugar tayo. Nga anya? Nga adda kasinsinnarak ni Pilar ijay ili. Nanan. Sana kumaamamat pati kadagiti sausaw. Ngam kasla mamati ak, Ruben. Apay, nanan. Nagdamdamag akmat kadagiti anak yaw. Kat naibagada, nga agbababad metlatan ti inada iti cellphone na. Sakit adda ka na yun kasarsarita na. Ti amok. Katliwliwa na lang ti cellphone. Kalpasan ti trabaho na. Pilar, anyat kayat asaunday tadadakkel at traveling bag. Sa dino ti papanam? Ni, kunak manunapan ka ni J. Talon. Hadda nalipatak. Ti saludsud ko ti sungbatam. Sa dino ti papanam? Sumurot akon iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin akasapulak. Anya ka din ti bagbagam. Pilar, aramidak mo ti amin akabalag. Tapno maitad ko amin akasapulan nyo. Sana pud no dayta. Ultimo cellphone, dinakpay maigatangan. Awan pa'y nga rod kwartak ita. Bay amon! Saan mo na panunutan dayta? Basta, nakabiro ka kun iti lalaki ang makaitad kanyak iti amin ang magustuak kan kasapulak. Kat saan na kun ang malapdan? Mapanakon! Pangasim, Pilar. Saan ka pumanaw? Ibaganak! Di na kun maigawid, uray anyat aramidam. Pangasim, Pilar. Saan na kumapanawan? Pangasim. Di ta ka man langan, makauma ka! Pilar! Itaman pa'y pare,
Inawis na nga uminom. Kayat ko ti agbartak, pare Lito. Sigod ano awisan ka nga uminom, kat di mo kayat. Nasakit tinakam ko, pare. Nasakit. Ne, apa yan pare Ruben? Pare, pinanawan na ko ni Pilar. Ha? Anya ti kahit mo asawan, pinanawan na kan? Simurutan ito sa bali a lalaki. Anya? Pudno ka di dayta pare Ruben. Agpaiso, pare. Nasakit na panunutan. Nga itilaksid ti adwa sakripisyo. Kastray pa iti aramidin na kanyak. Sige pare. Uminom ta nga Ruben. Eh. Uminom ta, tadanggayan ka. Iti marikriknam asakit. Nakaluto ka din, ading. Madamdamala ang basit, Manong Ben. Ang mga nuwag sardeng ako nga agadal, Sara. Ay saan ikarigatan talatta ti agiskwela. Uray kayat ko. Nang pimanaw matan ni nanang. Sana na nagsubli. Ni tatang, nabaybayan ng titalon na. Takanayon mat ngagbarbartak tiraramidan na. Uwan nga rod. Unay matikas to yan napasamak. Basol ni nanang daytoy. Alay, saan kan ngagsangit ading? Naimbaglangan, tada ni Lola, ang mga iaywan ka dagiti duapay nga ading ta. Uwan nga rod. Ni Lola si itang-itan, tikas la inatayo. Ben, Sara, Nabartak man ni nagkitasar tatang. kayon. Tamangan tayon. Inaldaw matlangon na kasta ti obra ni tatang. Ti agbartak. Tatang, nabartak kayo manen. Iliw-liwag ko lang, ti sakit tinagam ko. Kat didag dil-dilawan, no kaya tiwan nasaya at kayo kanyak. Nasaya at nakariing ka, Ruben. Apay ka di, nanang. Kaya't ka akasarita itinalapat. Anya ka di man ang tiibagayo. No awan ti maramidan nyo, mapan kayo aglaba. Kalkalpas ko ang naglaba iti murang iyo. Kadwak dagiti anak mo. No nalpasan ti trabaho yo. Ay kat, israyo nga rodan at ang iwat yo. Apay akasta kamot itan anak ko. Saan kamot asigod akasta? Amo yun wapay, nanang. Ngam ipalubos mo kaday adadaulan ti arak ti biyag mo. Ti biyag yaw nga agama. Saan nga arak ti mang dadali ti biyag ko, nanang? Dahil siya balang kantis nga asawa ka. Maawatak tirik naman ako. Amo ka na sakit. Angam nalpasan, napasama kan ti amin. Isu nga agbalaw ka kuma. Kitaam dagiti upat nga anak mo. Da kayo pala ang timaka mo kadakwada, nanang. Ne, Si kamat pare Ruben. Aday mo akaldiro. Un pare Lito. Tinuno apaltat. Pulutan ta. wow! Umunod ka nga Ruben pare. Ang yamanak pare. Meka, dugaw ka. Ang yamanak. Mo, Pare. yamat mo takaldiro. Ang kangaron gumatangan iti arak Addan pulutan ta. Kuha nga amin pare. Oh, apay pare. Saan ka mabalin nga uminom iti arakan? Ni, apay ngay. Gapgapok iti doktor iti kalman. Gaputan na laos ti sakit ti tiyan ko. Kimarugan ti ulcer ko. Gapo iti kanayon ta panaginom iti arak. Kastagayam. Diyak pa'y kaya ti matay pare. Isuasar din nga akong ti arak. Kwa pare. Agtirtiri-tirak idi kalman iti sakit ti tiyan ko. Kat diyak kayatan amarik na dayja sakit. Diyak kayatan ti uminom pare. Isuada ito inyag mo apaltat. Sida aklangan. Ne, Ben. Nakabisikleta ka mata. Papanam. Kuha tatang, mapanak iti karwas apagubobraak. Ano? Kaya't mo asawan. Saan kan nga agis eskwela? Saanan tatang? Awan mo't ti allowance ko. Isu nagtrabaho akon. Kwa. Nasayat mo dito na panunot mo.
Ni ading kulangan na Sara ti ag-eskwela. Siya kung timang taditibalon na. Sige, nasayat day ta. Dakal ka maten. Mabalin mo ti agtrabaho. Sige, panawan kayong tatang. Amok amapan kayo man agbirok iti kadwayo nga aginom. Ne. Sidsidiran na ka di. Gaputad dan trabaho. Saan tatang? Saan ka mabalin asidiran tama ka? Nanang, Ay, agbalbal si kayo matiti kayo. wan, tapno adda pagsungrod may. Naibos nga minan ti LPJ. Apay ngay adiwin sa kada. Awan mo't ti maisa kada anak ko. At damat sweldo ni Ben ijigarwasyan. Kano'y sumatigat-gatang iti sidaan tayaw. Kanda dumapay akasapulan iti kusina. Ni Benon tinangibaklay iti responsibilidad mo kas ama. Manipod iti agbarbar teklaangan tar aramidam. Maawatan da kumamot nanang. Nabayagan ang maaw-awatan da ka, anak ko. Da kami, kadagiti anak mo. Talon na tawanan tinapalabas. Manipod pinanawan na kami ni Pilar. Ay, kasla kaano lang ini. Ang amita, nakailiw-liwag akon, iti sakit tinakam ko. Ay, naimbaglangan. Taman nakaawat ni nanang. Kanasing patdagiti anak ko. Katgapo iti dayta. Inutak anak amiris. Kat ita, agtitinulong kami iti trabaho. Tatang! Nay, sigamad gayam, Sara, anak. Wan, tatang. O sige, panawan kayo, pay. Mabitlaang anak. Ligliklikan na ka di. Ha? Kwa? Saan? Madlaw ko ngamin, anak. Nagbalbaliw akon, anak. Saan ka kuman nga umadadayo pa'y kanyak? Saan mo, tatang? Kayat ko, no da parikot, ibagamlaan kanyak. Tatang? Kas makita mat, nagbalbaliw akon. Isu adidak ko maliklikan, anak ko. Ruben, Rabien, di ka kadipay maturaw. Sa anak pa'y makaturog, nanang. Amo, pampanunutam ni Pilar. Nanang, kas lasubsubukan nak dagiti paspasamak. Idinakaro ti sakit tinakam ko. Saan apulos ang nagpakpakita ni Pilar? Ngam itata nagsublin. Kanayon na sarungkaran ni Sara ije pagadalan da. Kasaritam ni Pilar, anak ko. Nanang, kasladyak kabalan timang sangokan ko na. Sangwam, tanusaan mo asangwan? Agnanayon asaan nga agtal na, ti panunot mo. Agyaman akta sinangon akmatlaan ng Ruben. Naskan lang, Pilar. Anya ti kayat mo ang mapasama kita. Pakawanan na ko, ma. Kaya't kung tagsublikan ka, kan kadagiti anak ta. Anya, kasta ka di kalakakan ka ti amin. Kalpasan ti panang panaw mo kada kami. Amo ka narigat na ka mapakawan. Dakalabidot ko ngayon sukat ka, kapo iti kwarta. Kamang matgayam ti may sa sindikato ti lalaki asimurutak. Kat nakabalod itan. Isuan na panunot mo ti agsubli kada kami. Kasta ka di. Ado pa nagsagabat ti napasarak iti Manila, Ruben. Nagpidutak. Nagdakkel ti nagdumaan nyo. Kanayo nakidakab kabilan. Ngam nalabit. Dusak daytoyan. Gapo iti panang panaw kukan ka. Among ka di. Adandanik na baybay antibagik.
Kandag iti anak ta, hangga po iti naramid mo. Amok, tana istorya amin kanyak ni Sarah. Nukas ta. Danggam nga roti bagakan ka. Ruben, Napakawan kan Pilar. Ngam saan na akayat asawan. Ama kasi nublianak manan kan ka. Ruben, ikanak kumapay iti may sagun daway. Pangaasim. Pasensya kan. Ngam awanan ti mariknak a panagayat kan ka, Pilar. Awanan. Isu a pasensya kan. Gaputa awanan ti panagayat ko kan ka. Anya ti bagayo, tatang. Pasensya kan, anak ko. No saan ko amapat gantikid daw yo. Tatang, Ano pa'y kasta? Nawaya ti inayo amang sarongkar kada kayo. Ngamkit di. Jak kayatan nga agsinublian kami pa'y. saan kayo mat amabalin na pilitan, tatang? Agyamanak no maawatan nak, anak. Amuyo, no anya dagiti paspasamak. Wen, tatang. Kat agyamanak kan ka, anak ko. Nakaamirisak ka. Gapu iti panagtrab-trabaho, ma. Dayjay, naamiris ko. Arumbang lang agtrabaho ak para kada kayong anak ko. Awan ngamin sa baling agtrabaho, idi, tatang. Isu akapilitan na nagtrabaho ak. Banag adayawag kan ka, anak ko. Agyamanak. Tanasing pat, kan nagagat ka nga anak ko. Katda kayon ti ipamaysak ita. Kastamot tan ni nanang. Gaputa bumakatan. Dear Mr. Lovely, Asino dyan nadamag ko nga intulod mo kano ije balay dati pinalingke na, ha? Nen. Huston! Di ka agibuong iti gamit. Ni Mercy dyan intulod mo? Talaga ka di nga da relasyon nyo? Nagadu nga minti imot na. Kat kaasimat. Iso nga intulod ko. Ha? Di ko namkit di. At da relasyon nyo iti dayja babae. Kastamanan adagos ti pampanunutam. Padmamat! Dinto pa'y tulungan ti daduma? Si kantokit din? Nairanamat asyak ti kagiddan na anag na. Awan mat sa bali. Apay nga min ang makikiddan ka kankwana, Aber? No di ka talaga akursunadam dayja Mercy. Sa bagay, insina ti asawa na. Iso sige, soblat mat. Huston! Noan niya laditan ti sasawam, Selma. Makaumamat tingiwat mo. Wan! Amok! Naumakan kanyak! Ngamin, kursunadam ni Marcy. Sige lang! Mapan ka iti ayan na! Huston ko nakmata! Nakababain ka dagiti ka aruba, numangag daday ta nga ibagbagam. Ay! Awan bebiyang ko kadagita ka aruba! Tasaan nga isuda timang pakpakan kanyak! Tadagita ka aruba! Day talaag CCMT ichismis dadamuda! Talaga na umaakon kan ka, Selma. Makaamukan! Di ta ka manlangan! Hoy! Rudy! Agsubli ka ditoy! Sa dino ti papadam! Ay una yung tingiwat mo, Selma. Nakapigpigsa. Aglalaaw ka manan. Kasanumat ngamin, nanang. Pinanawanak ni Rudy. Kat agsarsarita kami pailaang. Ay na, amamukan, Selma. Kababain, tikas na nga aramid mo. Awan lakat agpukpukaw ka. Aramid ka di tinasaya at nga asawa dayta. Ay nananang, isakit yung manan di manugang yo. Kat maditi naramid na. Sika, ti maditi aramid na, Selma. Nasingpad ti asawam. Kat awan pilawak kan kuana. Iso mabalin ka di. Agbalbaliw ka matan. Awan madi nga aramid ko. Agbain ka kumamot ka dagiti karubam Si kalati ka na yun nga agpukpuk ka ditoy. Tuladam dagiti padam ami misis ditoy. Naanos da nga asawa kan ina iti pagtaengan da. Sige, agawid kayo, nanang. Umay daklagayap sermonan. Nasingpat ti asawam, Selma. Idinto ta si kakat nakauy-uyong kakankwana. Barsa kampay itinoan niya laditan. Kung kunana. Agbalbaliw kan, sakbay ang mauma ti asawam kan ka.
Hoy, Mercy. Si kagayam day ta sarsarunuak nga agpaspaseksi a magmagna. Ha? Ay, sa bagay, kasta a talaga ti insina ti asawa na. Agpa-sexy. Tapno addamanan mang sirpat asabali. Correction, Selma. Siya tinangisina kan nilakay ko. Gaputa sugador kan bartak. Iso ka di ang nagsapol kan iti sabali? Ha? Apay ka di akasta ti saom, Selma. May saak ka di apagimimunam? Iso akasta ti panagsasaom kanyak? Awan sabali ang makasungbat iti dayta asaludsod mo. No di si kamot laeng. Nay, apay akas tatarupam, Selma. Agkurkuret-retain. Manutawan mon aya. Ha? Ne, apay atirupak tinadlaw yo, tatapidot. Agkurkuret-ret nga rudain. Lakaya kaon. Hanggang makitaklat ta ti kuret-ret di tarupam. Pudno ka di, tata? Un bait. Bayamon Ala, ikan na kun iti sabon anabanglo, tata. Ato iti bayad ko. Ay na, Silma. Urayan niya pa'y asabon ti aramatem di tarupam. Saan na maikat ti kuret-ret na. Ti agas na dayta ket isem kan katawa. Anya ti sasawam, tatapidot. Sana nasaya at nga ungit ka nga ungit. Tanukas ta ka kanayon. Mapuno iti kuret-ret tarupam. Wen ngagpaiso. Madlaw dagiti kuretret iti rupak. Pudno tinakuna ni Tata Pedot. Anyamot tan. Kaslaak mo't lagtaw-tawanan iti 50. Adda ka matgaya man. Ne, apay day taabag. Papanam, Pumanaw akon dito'y balay. anya? Nauma akon iti ugalim. Sa nabalay, taawan matanak ta. Isu nga ayos laeng, nga uray panawan ka. Apay, asino tinangiso katam kanyak, ha? Asino? Awanan bibiyang mo. Ditakan. Imanaw at talagan. Ti awanan bain. Saan ang mabalin nga isukatnak iti sabali? Ipungot ko no asino man dayta a babae. Nasabat ko iti dalan nila kay Mau. Panawan na kakanon. Saan ang mabalin, nanang? Sa pulak ida iti babae na. Kat pagtimugak ida. Nagsarita kami. Kat imbaga na no anya ti rason no apay apanawan na kan. Gapo taada babae na. Dayta tinalawag. Panawan na ka ti asawam, gapo iti madi nga ugali kan aramid mo. Saan na kan nga ay ayatan ti asawam? Wan, kasta ti kunana, nanang. Taada nga min babae na. No kastaman bilang, si kamot la ti aking basol, Selma. Ha! Nagsingpot ti asawam. Ngam kanayon mumut abuggawan kan barsakan iti no anyala ditan. Isa kasano nga raod amakaanos? Sige lang, nanang. Awan bibiyang ko iti kayat ng aramidan. Nga oray adan sa bali a babae iti biyag na? Asino a babae, nanang? Diyak amaw. Saan ang mabalin? Iti kanito nga agsabat ti dalan mi. Talaga apengetak ti babae na. Agyaman ak nasabat ka dito'y dalan, paritasyong. Apay ka di, mare. Nakita mo ka de, no sa dino ti ayan ni Parim Rudy? Ay, jak mo Apay asap sa pulam. Gaputad da babae na. Ay na, mare. Hindi pa lang nga pagat atapam ni Pari Rudy nga da babae na. Amo, mare.
Nataar nila kay mo. Nasingpet pa'y. Ngam nagalas ter aramidam kan kwa na. Siguro agad pinanawan na kan. Ngamin, naumakan kan mare. Ngamin, nagalas mati ugalim kan kwa na. Nagturad kamutan amang ibaga kanyak iti dayta. Mare, nakasaysayaat ni Pari Rudy. Iso ano di mo saysayatan ti panakilangan mo kan kwa na, ay talaga atalawan na ka. Padasen na. Ang mga ano agbabawi kan to. Iso asapulam nila kay mo, kat akid daw kay ti pamakawan. Kat agbalbaliw kan, Mariselma. Imbayak, nanang. Taumay ko ibaga, anauma ako ni tanakyo. Ha? Diyakon makaanos iti ugali na. Sipod pa'y, nakauy-uyong kan nakaungungat. Awan tinasaya at apan nakisarita na kanyak. Isula ka na yun ti husto ti aramid na. Mabalit ka di nga urnusan nyo ti amin, Barok. Namin ano nakasta, nanang. Da kayon tupay nga inana, kat di na denggan ti pamagbagayo kan kwa na. Hay, jakman ambo iti dayjay nga anak ko. Nanang, pakawanan da kuma. Ngam talaga nauma akon kan neselma. Diyak kayatan ti agsubli ijay balay. Agsina kamin. Amangan mo't no aginawan ti asawam, iso akas jay. Amuyong mo't nga idipay laang akas jay ti ugali na. Nakababain at talaga kadagiti kaaruba. Maalaa, no kastati ko ng Barok. Ngam sa apay lakuma, tamaurnos yung mutlaang ti amin. Tan umabalin, jak kumakayat nga agsina kayo. Nanang, Kat, sa dino nga ron ti ayan mo ita. ijay balay dagiti dadakal ko, nanang. Ay, sige nga ron, Barok. Ngam pangaasim kumaa. Di mo isinsina ni Selma. No di kat urnusan nyo kumati relasyon nyo nga agasawa. Panagkunak, kat saanan ang maurnos pa'y, nanang. Gaputa talaga na uma akon kan neselma. Isu apakawanan dak kuma, nanang. Kasta ti imbaga ti asawam, idi imbay dito ibalay. Nauma kanun kan ka, isinanakan. Sa dino kano ti ayan na. Nagawin ijay balay, dagiti naganak na. Kasta gaya ma. Pues, surutak ijay. No surutom ijay, agkid daw ka iti pamakawan na. Kat urnusan nyo ti amin. Apay, kaya't mo nga agsina kayo? Saan Pues, ingka agkid daw iti pamakawan na. Kat agbalbaliw kamutan. Anya ti ibagam da in may ka, Selma. Umayak agkid daw iti pamakawan mo, Mercy. Sorry pakawanan nak. Gapu iti nasakit apa nagsasaokan ka. Kan pangaasim, tadi na kun pagimimunan, Selma. Katapno saan kan nga agimon? Or no sam ngamin day tabagim. Kanayon ka nga agdigos. Agbabanglo ka. Tapno ada kumpiyansam iti bagim. Ha? Tapno saan kan nga agim imon. Di pa'y madikan ka. Ipilit mo akarelasyon nak nila kay mo nga uray saan mat. Nakitam laeng anagiddan kami ijidalan. Ipapilit mo nga da relasyon ni. Nugastam laeng. Ama nga no isina na kan nila kay mo. Gaputa maung-uman kan ka. Mercy. Nagasat ka. Takinayat na ka nila kay mo. Katsaya atom ti panakilangan mo kun na. Tapno di na ka isina. Nakaumay ka man dito'y balay, Mariselma. Mabalin ka di atulungan nak, paritasyo. Sika kumati ibaon ko ang makisarita kan nila kay ko. Tagsubling ijabalay. Anya? Apay, asyak. Nasaysayat, ano si ka mismo? Kuang amin. Mabainak kada katugangak. Pinagsasawak ngamin idi ti katugangak a babae.
Iso ama ba inak ama pan iti balayda. Ay, pasensya kan, Mariselma. Saan ka matulungan iti dayta? No kaya't mga kasarita nila kay mo, si ka na mismo ti mapan iti balayda. Rumba nga mom ti agpakumbaba. Mabainak ngamin nga agpakita kadagiti katugangag, paritasyo. Ay, pasensya ka na talaga, Mare. Ngam awan oras ko iti pangibabaw nam kanyak. Nasaysaya at no si ka mismo ti makisarita kinilakay mo. Apay, anya ti ibagam ta inmay ka? Kwa, nanang. Kasarita ko man ni Rudy nga agsublin ija balay. Ammom ka di amas kay kayat ko pay, adito'y balay ti pagnaudan ni Rodi nga anak ko. Iti kasta. Mailabaak iti kawas na. Mailutuak iti kanan na. Ta ija balayo, iso ti tagalaba, ken tagaluto. Idinto, taadda trabaho na. Pakawanandak ko ma, nanang. Ay, urean niya pa'y ti ibagbagam. Diyak kayatin nga agsubli ti anak ko ken ka. Iso apumanaw kan, bastos a manugang. Ha! Kunamlan asino kalaunay. Ay awan ni Rude, napan nagtrabaho. Iso nga agawid kan. Rudy, inururay ka di dalan nga agturong di tabalayo. Takayat ka kasarita. Agyaman agtadakan. Anyat ibagam. Rudy, agsubli ka kuman ija balay. Tapnoan niya. Tapno inaldaw nga apa anak. Gapo iti kinasilosam. Saan na maulit? Kastaman ti kunam idin. Ngam awan latat nagbalbaliwam. Ladingitak. Ngam jak kayat ti agsubli di balay. Natal na ti panunot ko di tabalay mi. Rudy, Awanan panagayat ko kan ka, Selma. Nauma akon kan ka, gapo iti ugalim. Ala, agawid kan. Ta sa anak asumurot kan ka. Napukawan ti panagayat ko kan ka. Rabiin, ngam imay ka dito ibalay, Selma. Kanagsangsangin ka. Apay, nanang, di na kun kayat ni Rudy. Awan ka nun panagayat na kanyak nga asawa na. ay, dayta kat ngamin, tanagalas ti ugalim. Anya ngay garod ti mabalin mo, no di na kan kayat. Nauman akan ka. Dear Mr. Lonely. Awan pa'y sirbim nga asawa. Pumanaw ka? Di na kumamot po kawan nakas na densyo. Maring dagiti ubing. Sulang betak? Di na may saganaan iti naimas-amas sila? Saan kami to pa yan nagsiday tinaimas kadagiti anak ta? Kaya't mo, takog-tarang ka, ha? Saan? Di nagsaktan. Pangasim densyo. Sakto pa yagaw awit dito'y balay. Makapasurong ka nga asawa. Makahuma ka. At to'y tibayad kaw, iti ginatang ko alakaw, balasang kaw. Agyaman ang tata. At to'y matiginatang yung anatan. Agyaman, nak. Sapay ko ma. Tama ipaibus ko dagito yung lako. Tadabalin yung dagito yung villages kilaan. Itong bigat. Ay, pare, limlim tagmat manan dagita matam. Nagsangsangit kan sa manan. Nabarbartag manan ngamin ang nagawid nila kay ko idirabi eh. Kat agbirok itinaimas ama si Dana. Awan man nga kwartak na igatang ko. Ay, anjat klase nga asawa dayta. Imbag kumamot no nagagat nga agbiro kiti kwarta. Ada siguro problema na. Iso nga agin inong mare. Apay, asino kumati awan problema na kada tayo? Amin tayo mat, kat adda problema na. Uwan nga rod. Nakarakaro kanya kun amare. Ay, imbag laangan tanaanos nila kay ko. Uray agtaltalon laang, ta responsable a padre di pamilya.
Ay, laimbag ka pa'y. Naanos nagpaiso nila kay mo, Mare. Ay, wingaya mare. Saan kan nga agikarkarga itila kum dita abanda? Ha? Taapay, Mare? At dagim matang dita pwesto. Nabayag namin abakante dahito ikat. Wun. Baknang siguro dahi jay ang negosyante. Agasam, ginatang na. Uray jay kaabay na apwesto. Ay sus, kasano tayo ngayon kasta. Di, saan tayo ang makalako dito isang wanan? Sapay, nagaduti agatang dito eh. Ay, jakpay mat nakita di bagbagada ang negosyante ang nakagatang iti daita apwesto. Bareng palubusan na tayon to Si Kanton di makaamo ang makisarita, Mare. Imbag si ka, tanalaing ka ang makisarita. Kastoy ati sidaen. Karni ko naman. Kastoy ko makakanayon ti ipasangom kanya. Di nasaya at... Inutang ko lang dahita akarne ti baboy. Awan bibiyang ko no, inutang mo. Basta kastoy ti kayat ko amasida. Lakay, saan ka kuman arumar itang aldaw? Numalpas ka amangan, ilansam ko maday ti diding ti balay. Tani, panagtutudon. Amangan no maitayab ti angin. Siyak ti baon mo nga agilansa. Amok ayamat ti karpintero. Kat asino kumangay ti pagtrabahom iti dayta. Kat si kamot ti lalaki dito eh. O di mang tangdan ka iti karpintero. Ado dita. Awan nga rod ibayad ko. Nya. Di nakdikdiktaran at rining. Di mo ibaga ti aramidat, takagurak ti kasta. Sige, mangan ka nga rod. Kargaan pa itiin na po iti plato. Kanon dagiti anak mo dayjay no sumangpet da nga gapo di eskwelaan. Mabisinak nga rod. Di agluto kan tumanan, iti kaninda. Napan balay dagiti anak mo, manang. Mabisinda ka no. Apay, saan da amang mangan dito'y balayo? Pasaray awanak ngamin ading ko. Inaldawak ama pan aglaklako iti palengke. Apay, ayan ngamin nilakay mo. Ay, sabagay. Apay adamagak pa'y laeng. Kat inaldaw ang malabsak iti kantina anabartek. Pasaray nakaturog ang nakadumog ijay. Barang agbalbaliw tumatlaan ni manong mo. Awan lat amukon, manang. Parparigatan na kayo laeng nga agiina. Si kamot, martir ka. Di ka kumamot agsao iti kasta ading ko. Pudno mo't Amom aparparigatan da kayon. Ngam di mo pa'y lapanawan? Kaya't ko ngamin ti kompleto a pamilya. Kompleto a pamilya? Nga oray mamartek kan manugal ti asawam? Ading, ada ka di kwartam dita? Taapay manan. Bagsi ka tada trabahom. Umutang ako ma. Igatang milaang iti bagas mi. Tartari maanan danday ko pwesto apaglaklakon tayo, Mare. Wan mare, kita mo. Naglawan dito unang. Asino nga ta negosyante ang nakagatang? Tapay mo't amo, mare. Kumusta ka ngay? Nagsangsangit ka manan? Saanan, Mare? Awan santilwak arumwat. Imay nilakay mo ijay balay mi idikalman. Aw-awisan na nilakay ko nga ginomda. Ay, adamat awit nan nga aram. Ang linapdak nilakay ko. Ay, talaga nga agbiro kan ti kadwa na nga aginom. Di na maawis nilakay ko. Tasaan mo't nga agyon inom iti arak nilakay ko. Imbagman, Mare. Ne, adda umasidag agumatang itila ko, Mare. Lakwamon. Lakay, di mo aw-awisan di asawa ni Kumarik Abeth nga aginom. Tanakababain. Awan ti bisyo na dayjay. Taan niya ko matibibiyang mo, ha? Apay ngay alayatan nakitidanog. Ibagbagak laang mo't. Adula una, iti amum, Kita man dayta. At adaywan da kan dagiti gagayam mo. Tasaanan anormal ti panagin inom mo. Sobran ti panagin inom mo, Lakay. Adik kan iti arak. Di ka pala sumardang danugan kan. Malas ka nga asawa. Awan pa'y serbim!
Ay, ading, si kamot gayam dayta. Punay mo ti panagsungsungbat mon ka ni manang ko? Nagbastos kan nga asawa? Ha? Didis. Ay saan amabalin kanyak dayta? Idarum kunsan dayta asawam. Na, naglastugan da ito'y kabsat mo, Trining. Nakabasbasit lang arod a babae. Ngam kunamlan na sino ngagsasaw. Amo, mga opisina ka. Kat adu ti amom itilinterg. Ngam uray no diktaram ni manang mo nga agdarom. Saan na maaramid dayta? Taay ayatin nak ni manang mo. Nawatam! Naglastog ka nga agsasao? Huh. Manang Trining, apay akas ti panagsasao day ti mamartak nga asawam. Baybay amon ading ko. Ala, umay kan. Mapantay di kusina. Ijay tanagin ni istorya. Umay kan. Ay namanang, isong abuswon na ka day ta asawam. Tapang panoy-noyam mat ngamin. Nakainom ngamin. Bay amon. Anya day taawit mo. Para kadagiti kakaanak daytoy. Tinapay da. Taamok at diyo pa ida maigatangan iti tinapay. Ay, wan na rod. Kaasi damat. Imbag taagda ka. Ay, sapay kumata iti maysa nga aldaw kat makapagpanunot kan. Kat panawa mon day ta asawam nga abusado. Ay, naapong. Si kamot ading ko. Pudno mo ti bagbagak ah. Trining! Ay, ni manong mo. Mabitang. Apay lakay. Nasakit ti tiyan ko. Sak makaangas iti sakit na. Agan anukan ngay. Matayaksan bakit? Hindi mo ibagada ita. Kasapulan da kakadagiti anak ta. Didis! Mangayab ka iti pangiluganan ta ka ni manong mo. Itaray ta ni di ospital. Ay, isumot lagayam asaan kan ang mapanaglaklako. Tamasakit nila kay mo. Makabulanan nga adda diti ospital nila kay kumare. Wen nga rod, nagkutong matan. Anya ayat ti sakit na. Adda ka no cancer na mare. Naala na iti kakainom na iti arak. Unay matan. Ay kat, kapilitan nga ipaagas mo. Panagkunak, saanan ang maagasan pa'y mare? Isumuti ko na dagiti doktor na. Ha? Barang makasubli ak tumatla ang aglako, mare. Masapol nga agsubli ka nga aglako, ah. Tani, nang lukatan dya ginatang da apwesto. Ha? Kat kasano? Pinapanaw da ka kadi ijay? Ay, saan? Nakisarita ak anaimbag. Kat, nagsingpot mo't dyan nakagatang iti dayjay. Kasta ka di? Ay, imbag man. I-reserve ko nga ro di abay ko para kan ka. Ay na, imbag ta in reservaan nak, mare. Talaga nga umayak tumutla ang aglako. Nakapsutak o na yun. Bakit? Di akon makabangon. Mangan ka, uray basi-basit laeng. Bakit? Pakawanan na ka. Kadagiti adwa basol ko kada kayo. Kadagiti anak ta. Nagbalinak na responsable nga ama. Kana asawa. Densyo. Italaga na miris ko dagiti nagkurangak. Ngam naladawan ti amin. No makabirok kan tupay iti sabali nga ayatam. Ikarim, adi mo baybayan dagiti anak ta. Pagadalom ko mayda. Tila'y bagbagamot lakay. Ngam ikarik. Padakalakan pagadalag dagiti anak ta. Agawid tan manang. Datalangan tao dito sa sementeryo. Wan didis. Amukmat no kasano nga inayat mo ni Manong Densyo. Talaga nga inayat ko unay ni manong mo. Uray no mamarta. Ala, agawid ta. Tanay agtutun. Ay, uwan ading ko. Sige, agawid ta nga rudan. Ay na,
Maragsaka na, tay may kan naglakong, mare. Kita deta pwesto, aginatang da. Ay na, nagmayat tinagbalinan na. Naglawa, Mare. Nagado tila ko da nagduduma a plastik. Day tagayang tinegosyo di akin kukwa. Aya. Asino nga taaya day tamakin ko pa iti dayto eh. Anya itayon tinagan na. Ruben Samad. Wan, Ruben. Ruben? Nalukmag alumakay. Ha? Isuday ta sumungan. Nagbagngal daw yo. Ay, kastamot kan ka, sir. Trining. Ruben? Agam amo kayo? Nasaya at mata nakita kan, Trining. Nabayag a sinapsapul ka. Si kagayam ti bagbagada abak nang a negosyante ang nakagatang dayto a pwesto. Imbagken ka tabak nang kan. Siya ay, kitam ti lang ako. Dandani, di naksapay mabigbigan. Mabalin ka di matakasta. Mabigbig kalata. Uray agbaliw tilangam, Trining. Mabainak san amapan aglako di sanguanan ti pwesto ni Ruben, Mare. Apay ko amabain ka. Ay, kabatch mo gayam day jay Ruben idi high school kayo. San la akabats, Mare? Iso ti umuna a boyfriend ko idi. Aya, kita man lang agpaiso. Idi pailaan ngamin kat nalaingan ni Ruben. Nagsina kamin idi nag-eskwela idi Bagyo. Kat siya, nagbati akmutan dito probinsya. Addan samot tan asawa na. Amok, Adan. Angam, amo mare. Naidom-dom at panang perpereng na kan ka. Kasla espesyal ka pa lang kan kwa naging gaita. Agtal na ka man, Mare. Saan akong anapinta sa kasidi. Dakkelan tinagbaliwan to'y langak. Imma dun ti uban ko, ken bimmaketakon. Ruben? Di mo kaya't nga ibagat i-address mo. Iso nagdamagak iti kumarem. Jack impagarup nga umay ka dito balay mi. Sumra ka. Ang yamanak. Kas makita mo, Ruben. Agrigrigat kami. Kaano laang namin idinatay nila kay ko iti cancer. Kas tagayam. Makipaglading itak. Agtugaw ka. Pasensya kan, Saan anapintas dahi ta pagtugawam dito'y salas mi? Ang yamanak. Adagayam lugan mo nga imay dito'y? Wen, no kayat mo, rumwar tayong tun madamdama. Ha? Saanak ang makaruwar. Ilutwak ngamin iti makandag iti anak ko nga agapo iti eskwelaan. Katuray surot mo idan Kinapudno na. Kaayayok dagiti ubing. Ngam, daksang gasat. Tasaan kami anaikan iti anak iti daydi asawak. Daydi asawam? Wan, Trining. Tanabayagan na baloak. Nagsakit mat ni misis ko. Katnura impaagas ko iti Amerika. Saan lata nakalasat? Ay, una yan tinapasamak kan ka, Ruben? Kat itatanag kita ta. Maragsakanak. Nabayagan nga inururay ko daytoy akan ito. Ruben? Trining, saanan amasapol nga aglako kapay. Adda akon, kat agtalagkala ang kanyak. Saan kayo abaybayan kadagiti anak mo? Ha? Maawat mo dagiti anak ko? Ibilang ko ida, kaspudno nga anak, Trining. Isong ano umanugot ka, agasawatan. Ha? Makauray ka nga ta? Kalpasan ti dua atawan? Wan, Trining, makaurayak. Kasta unay tiragsak dagiti ubing, tarimwar kayo, manang. Asino di lalaki ang nangawis kan ka? Ni Ruben Dayjay.
Sigod a boyfriend ko. Si Kamot. Kasla babaeng ka pa'y amang ibaga. Baknang kanugayam day siya tao. Uwan, agmay-may sang na agbibiyag, manipod na balo. Ano kasta? Agpada kayo abalo. Wan ading ko. Umayto ka naman na nagpasyar dito balay. Agar-aram kadikan ka? Kastarod, di nakmatan sardengan. Agasam, inggatangan na dagiti anak mo iti ay ayam da kan makmakan? Ay, wan nga rod. Kan saan la aday ta? Inikkan na pa'y dagiti ubing iti kwarta. Iso akay kayat dagiti ubing ni Ruben. Mga kaibigan, ngayong araw ay pinakinggan ko ng sunod-sunod ang 3 kwento mula sa radio drama na Dear Mr. Lonely. At totoo lang, pagkatapos kong makinig ay tahimik akong naupo ng ilang sandali. 3 babae, 3 lalaki, 3 magkaibang buhay may asawa, pero pareho silang nagpaisip sa akin. Ano nga ba talaga ang nagpapanatili ng isang tahanan? Pera ba? Pagtitiis ba? O ang paraan kung paano natin tinatrato ang taong nasa tabi natin araw-araw? Isa-isa kong ikukwento sa inyo ang bawat istorya. At habang nagkukwento, ay sasabihin ko rin sa inyo ang tunay kong nararamdaman. Pakinggan ninyo at sabihin ninyo sa akin, kung kayo ang nasa sitwasyon na yon, ano ang gagawin ninyong kaiba? At sasabihin ko na agad, may mga bahagi na kailangan kong huminto sandali. Dahil totoong umaapaw ang damdamin. Hindi ito arte. Ang 3 kwentong ito, bawat isa ay may aral. At habang pinapakinggan ko, ay lalo kong nakikita kung gaano ito katotoo sa napakaraming pamilya sa totoong buhay. Sige, hindi na ako magpapahaba. Simulan na natin. Unang kwento. Si Trining. Si Trining ay isang masipag na asawa. Araw-araw ay nagtitinda sa palengke ng kaunting gulay, kaunting karne, makapagpakain lamang ng pamilya. Noong una, nang may mga kapitbahay na nagsasalita tungkol sa asawa niya, ipinagtanggol pa rin ni Trining ito. Ang asawa ko ay masipag. Ang asawa ko ay responsabale. Sa puntong ito, naaawa talaga ako mga kaibigan. Dahil sino ba namang nasa ganong sitwasyon ay ayaw maniwala sa taong pinili niya. Ngunit unti-unti ring lumabas ang katotohanan. Ang asawang iyon ay lasenggo, palaging lasing. May mga araw pa ngang natutulog na lamang sa labas ng kantina. Pinapabayaan niya ang asawa at anak. Minsan pa ay nananakit. Tahimik na nagtiis si Trining. Patuloy pa ring nagtinda. Patuloy na naghahanap ng makakain. Sinisikap panatilihin ang tinatawag niyang isang buong pamilya. At dito ako saglit na hihinto. Ilang babae sa labas. Ang ganito rin ang iniisip, mas mabuti pang may kumpletong tahanan kahit gaano pa kasama ang asawa, kaysa mawalan ng ama ang anak. Hindi ko sila inuhusgahan, ngunit naaawa ako. Dahil ang pagtitiis kung minsan ay walang nailigtas. Pinapahaba lang nito ang sakit. At ginagawang anino ng kanyang sarili ang isang malakas na babae
sa loob mismo ng kanyang tahanan. Napakarami ko nang nakitang ganito, mga kaibigan. Nagpapakahirap sila, nagtitiis. Iniisip na kapag sapat na ang sakripisyo nila ay magbabago ang kabila. Pero hindi ganon kadali ang buhay. Pagkatapos ay dumating ang trahedya. Nagkasakit ng malala ang asawa at kanser pa. Isang buong buwan siyang naospital, naubos ang pera, at sa bandang huli ay sumuko na rin ang doktor. Pero alam ninyo, bago siya pumanaw, natahuhan siya. Humingi siya ng tawad sa asawa. Inamin na hindi siya naging mabuting asawa, hindi naging mabuting ama. Pinakiusapan niya si Trining na sikaping paaralin ng mga anak. Sa puntong ito ay talagang nangilabot ako. Bakit ba kailangang hintayin pa ng tao na malapit na siyang mawalan ng lahat bago niya matanto? Ang dapat sana ay matagal na niyang naunawaan. Pumanaw ang asawa. Akala mo ay magtatapos na ang kwento sa luha. Ngunit nagbukas naman ang tadhana ng ibang pinto. May lumitaw na lalaki na ang pangalan ay Ruben. Lumabas na si Ruben pala ang bumili ng pwesto sa palengke. At mas nakapagtataka, siya ang unang pag-ibig ni Trining nung nag-aaral pa sila. Matagumpay na si Ruben ngayon, ngunit siya rin ay biyudo. Nagkasakit ng malala ang asawa niya, dinala niya pa sa ibang bansa upang ipagamot, ngunit hindi rin nakaligtas. At inamin ni Ruben, matagal na niyang hinihintay si Trining. Itinago niya ang pwestong yon upang ialay sa kanya. Sinabi niyang gusto niyang samahan si Trining sa natitirang yugto ng buhay. Nangakong mamahalin ng mga anak nito na parang sariling anak. Habang nakikinig ako, ay parehong tuwa at hapdi ang naramdaman ko. Pagkatapos ng lahat ng mapapait na araw, sa wakas ay may tunay na nagmahal kay Trining. Mahinaw nagtapos ang kwento, masaya ang mga bata. Binigyan pa ni Ruben ng pera ang mga ito. Isang wakas na sa palagay ko ay lubos. Nakarapat dapat tanggapin ni Trining. Dahil hindi siya kailanman sumuko, hindi niya kailanman binitiwan ng mga anak, at hindi niya kailanman nawala ang kabaitan sa kanyang sarili kahit sa pinakamadidilim na araw. Naniniwala ako sa karma, mga kaibigan. Ang taong mabuti ay makakatagpo rin ng mabuti. Maaring huli na, ngunit darating. Ikalawang kwento, si Ruben. Paalala lang, mga kaibigan, ibang-iba ang Ruben sa episode na ito. Ibang kwento ito. At sa pagkakataong ito, ang lalaki naman ang nasaktan. Si Ruben ay isang masipag na asawa at ama. Nagtatrabaho ng husto para sa pamilya. Ang asawa niya ay si Pilar. May ilang anak sila, kabilang na ang dalagang si Sara at isang lalaking anak. Ngunit si Pilar, magapong nakakapit sa cellphone, kung hindi nagte-text ay tumatawag sa kung sino. Ang lola at ang mga bata ay parehong napansin na kakaiba na ang ina nila kamakailan. Palihim na nag-uusap sa telepono, tapos masungit, tapos mapaghingi. Humihingi si Pilar ng bagong cellphone sa asawa, nanlalait, nagrereklamo sa kung ano-ano. Samantalang si Ruben ay nagtatrabaho na halos hindi na makagalaw sa pagod. Sa puntong ito ay nakaramdam na ako ng kakaiba, mga kaibigan. Ang ganong klaseng tao na patuloy na nanghihingi, pero hindi kailanman nakukontento, hindi kailanman nakikita ang sakripisyo ng kabila. Iyon ang palatandaan ng isang relasyong nabubulok mula sa loob. At totoo nga, ang kinatakutan ko. Umalis si Pilar. Inayos niya ang bagahe. Sumama sa ibang lalaki. Isang lalaking kayang ibigay sa kanya ang lahat ng gusto niya. Iniwan niya ang asawa. Iniwan ang mga anak. Lubusang bumagsak si Ruben. Bumaling siya sa alak. Umiinom kasama ang kaibigang inuman. Umiinom ng walang pakialam kahit may ulcer na ang tiyan niya, lalong lumalala. Habang pinapanood ko ito, ay gusto ko lang sumigaw. Kuya, tumigil ka na. Naroon tang mga anak mong nakatingin sa iyo. Buti na lang ay may pamilya pa. Ang lola na tinatawag ng mga bata na lola ay inaruga ang mga apo na parang sariling ina. Ang lalaking anak naman ay tumigil sa pag-aaral upang magtrabaho at makatulong dahil wala ng perang pamilya para sa baon.
Ang matandang ina ni Ruben naman ay walang sawang nagpapayo. Sinasabi sa anak na ang sakit ay lilipas din. Ang araw ay muling sisikat. Habang pinapanood kong sama-samang itinaas ng buong pamilya ang isang lalaking bumagsak, talagang umiinit ang dibdib ko. Pagkatapos ay dumating ang kasukdulan. Bumalik si Pilar. Gusto niyang makipagbalikan. Ang dahilan ay nahuli at nakulong na ang lalaking yon. Nasangkot pala sa isang sindikato ng krimen. Ikinuwento niya kung gaano siya naghirap sa Maynila. At ito ang sandaling pinakahinangaan ko kay Ruben. Pinatawad niya ito. Sinabi niyang pinatawad na niya si Pilar. Ngunit hindi siya bumalik. Tahasan niyang sinabi, wala na siyang kahit kaunting damdamin para sa kanya. Iba ang magpatawad, iba ang muling buksan ang pintong isinara na. Gustong-gusto ko ang hangganang yon. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kailangang bumalik sa simula. Sa bandang huli ay pinili ni Ruben na mabuhay para sa mga anak. Natanto niyang nagtrabaho siya buong buhay para sa kanila at ngayon ay sila na ang dapat niyang ibuhos ng buong pagmamahal. Isang wakas na hindi marangya, ngunit puno ng dangal. At sa palagay ko ito ang dapat matutunan ng maraming lalaki, maging ng mga babae. Kapag may pumili ng umalis sa iyo sa sandaling pinakamahirap mo, tapos babalik kapag wala na silang patutunguhan, ang pagpapatawad mo ay para sa kapayapaan ng sarili mo. Hindi obligasyon na buksan ulit ang pinto para sa kanila. Pinaalala sa akin ni Ruben ng kasabihan, ang kabaitan ay hindi katangahan. Mabuti siya, ngunit hindi na niya hinayaang masaktan pa muli kahit minsan. Ikatlong kwento, si Selma. At ang huling episode na ito, totoo lang, ang pinaka-nakainis sa akin. Ngunit ito rin ang pinaka-dapat pag-isipan. Si Selma ay isang asawa. Ngunit kaiba kay Trining, si Selma ay hindi biktima ng pagkakataon, kundi higit sa lahat ay biktima ng sarili niyang ugali. Nagsiselo siya ng walang dahilan, maghapong pinaghihinalaan ng asawa, mahilig pang makipagsismisan sa mga kapitbahay, naglilibot na nagbabalita sa buong baryo sa halip na alagaan ng tahanan. Ang asawa niya si Rudy ay kinikilala ng lahat na mabuting asawa, mabait, matiisin. Gayunpaman, araw-araw ay nagrereklamo si Selma, nag-iimbestiga, nagsiselos sa wala. Maraming beses na pinagalitan ng binan si Selma. Tahasan niyang sinabi, ikaw mismo ang nagtataboy ng mabuting asawa palayo dahil sa ugali mo. Pinapayuhan niya si Selma na balikan ang sarili, alagaan ang katawan, ayusin ang tahanan, bawasan ang selos, bawasan ang sismis. May mga bahagi pa na pinagtatawanan ng mga kapitbahay si Selma na puro sarili ang inaatupag. Abala sa pagbibilang ng kulubot sa muka. Abala sa pagbili ng sabon na pampaganda. Samantalang ang ugali ay ayaw baguhin. Habang nakikinig ay nakakatawa, pero nakakaawa rin. Pagkatapos ay dumating ang dapat dumating. Umalis si Rudy. At ano ang unang reaksyon ni Selma? Agad niyang inisip na may ibang babae ang asawa niya. Naghanap siya, nagselos, nagimbestiga. Ngunit may sinabi ang binan na ikinatango ko. Walang ibang babae. Umalis ang asawa mo dahil sa ugali mo. Dahil sa paraan kung paano mo siya tinrato. Ito ang pinakamaalagang punto, mga kaibigan. Ilang beses ba nating sinisisi ang ibang tao, ang pagkakataon, samantalang nakakalimutan nating balikan ang sarili? Inuwi ni Rudy ang anak sa bahay ng sariling magulang. Pinayuhan si Selma na humingi ng tawad na ayusin ang sarili. Ngunit masyado siyang mapagmataas. Nahihiyang pumunta sa bahay na yon dahil nakaaway na niya ang binan. Sa bandang huli ay pinuntahan din ni Selma si Rudy, nagmakaawang bumalik. At ang sagot ni Rudy ay kasing lamig ng yelo. Sinabi niyang wala na siyang damdamin para sa kanya. Sobra na siyang napagod sa ugali nito. Sinabi niyang umuwi na lang ito. Susunod naman ang anak. Naubos na ang pag-ibig sa kanya. Bumalik si Selma na puno ng kawalang pag-asa at ang ina niya ay walang masabi kundi, lahat ng ito ay dahil sa ugali mo. Isang wakas
na walang masayang katapusan. Ngunit marahil ang malungkot na wakas na yon ang pinakamahalagang babala. Dahil hindi lahat ng kwento ay nangangailangan ng masayang katapusan upang turuan tayo ng isang bagay. Kung minsan, ang pagkawalang hindi na maibabalik ang siyang nagpapamulat sa atin. Naisip ko, kung nakinig lang sana si Selma sa binan ng mas maaga, kung binawasan lang sana niya ang selos, ang hinala, ang masasakit na salita, baka hindi na umalis si Rudy. Ngunit ang kung sana, ang pinakamalungkot na salita sa mundo. Hindi ba, mga kaibigan? At ito ang natutunan ko. 3 kwento, 3 kapalaran. Si Trining ay nagtiis hanggang dulo at sa wakas ay nagantimpalaan ng bagong pag-ibig. Si Ruben ay pinagtaksilan, ngunit napanatili ang dangal. Pinili ang magpatawad ng hindi na bumabalik. Samantalang si Selma ay nawalan ng lahat. Hindi dahil sa iba, kundi dahil sa sarili niya. Ang natanto ko ito, ang isang pagsasamang may asawa ay hindi gumuguho dahil sa kahirapan. Gumuguho ito kapag tumigil na ang tao sa pagpapahalaga sa isa't isa. Mahirap si Trining, ngunit mayaman sa pagmamahal. Maaring hinabol ni Pilar ang material na bagay, ngunit nawala ang pamilya. May mabuting asawa si Selma sa kamay, ngunit hindi marunong panatilihin. Ang taong nasa tabi natin araw-araw, kung minsan ay siya ring pinaka-hindi natin pinapansin. Kayo naman, kumusta? Sa 3 babaeng ito, sino ang pinaka-naaawaan ninyo? At sino ang pakiramdam ninyong pinaka-katulad ninyo? Mag-comment kayo at ipaalam sa akin. Ako ang tagapagsalaysay ng inyong mga kwento at hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na istorya. Mag-ingat kayo at huwag kalimutang pahalagahan ang taong nasa tabi ninyo, mga kaibigan.